guys, wait nyo na lang kami sa Sky Plaza. Papunta na kami dyan. 1 hour later. Oh, sige, sige. Ano pangalan mo, ma'am? Claire Bado. Claire Buado, taga dito ka rin. Mingan. O, Minggan. Ikaw, ma'am, anong pangalan mo? Wado. Lerma Buado. Bali, pinsan ka? Kapatid. Ay, kapatid. Ah, okay. Parang, magtabi nga kayo, ma'am. Parang hindi kayo magkamukha. Paano masabi? Pero kumusta yung kwan, ma'am? Pakyat. Kapagod po. Nakakapagod, ma'am. Mama nyo, si ma'am. Oh, shout out, mama. Oh, ma'am, baka gusto mong batiin yung asawa mo. Nagbibiro lang ako. Out kami ni Papa. Out na po. Oh, sige. Ma'am, bigyan kita ng stick. Hindi na kami tumuloy doon, ma'am, kasi hindi na kaya. Doon, sa taas. Mas maganda doon. Okay. Salamat! Oh, sige, ma'am. Sige po. Ingat po, ingat po. So yun guys, nagbago yung isip namin. Aakyatin namin yun sa taas. Yan. So tara na guys. Oo, ma'am, sayang. Sige. Kapag nandito kayo, hindi kayo sayang yung pagod mo. Oo nga, ma'am, eh. Para sulit na rin, minsanan na. Ayan mo doon si Taba. Oo. Sino, ma'am? Si Tabano? Kaya mo na doon si Taba sa Si baba. Disitay, kaya mo na yun, ma'am. Oo, sige. Talagang hindi niya kaya Sorry na lang po sa kanya. Pag tinawag kong Taba. No, padalas ka na ba? Disitay, taba ka daw. Tara, ilang step ba to, ma'am? Ilang steps to? 2,000 steps. Shit, 2,000 step pa. Nako. Hoy, huwag niyo akong iwan, ha? Whew. So guys, nandito na kami sa Kalate. Kalate, wala pa atang Kalate. Ay, apo. Ayan guys. Whew. Oh guys, picture muna tayo dito. Stop muna tayo. Hello ma'am. Ma'am, pwedeng magtanong kumusta po sa taas? Kumusta po sa taas? Maganda ba yung view doon? Walang pagod ba pag nandun na tayo sa taas? Sobra. Sobrang pagod. Okay. Natataas ka naman, may nararamdaman mo. Pwede. Ma'am, anong pangalan mo? April Joy. Taga rito rin, ma'am? Natividad. Ay, Tayog. Ikaw, sir? Jowa. Ay, sorry. Sorry, ha. Binigyan ko na sticker, ma'am, sir. Subscribe na lang, ha. Ano yung vlog is? Ayan, motovlog, sir, ha. Bakla. Napapanood mo, sir? Sa YouTube, sa Facebook. Oo. Sige, sir, ha. Thank you. Papalo, subscribe na lang. Opo. Ingat din po kayo. Ay, may new subscriber na tayo. Sabi nila ay pag nandun ka na daw sa taas, nakakawala daw ng pagod. So, try natin guys. Ay. Yan guys, malapit na kami dun sa taas. Malapit na naming marating tong grotto na to. Yan, so ganda, grabe. Taas na namin. Ayan. Talagang sinundan ako tong mga batang to, ah. Ayan. Ayan, malapit na guys. Kunti na lang. Malapit na kami guys. Ay. Ma'am, hello ma'am. Ma'am, pwede kayong sali sa vlog, ma'am? Okay lang? Okay lang, ma'am? Bigyan nyo lang ng sticker, ma'am. Pa-subscribe na lang. Anong ano po? Aldi Motovlog.
Ayan. Opo. Dito po. Dito. Ayan. Hi po, charot. Oh, bati na po kayo. Ayan. Thank you po. Anong pangalan mo, ma'am? Cherry Ann po. Cherry Ann. Ikaw, ma'am? Ella po. Ella. Oh. Ma'am, taga dito rin po kaya? Oh, jowa. Ay, Vincent. Okay, ma'am. Salamat, ma'am, ha. Ingat po sa baba. Oh, baka mga gusto kayong batiin, ma'am, boyfriend mo. Ay, wala po kami boyfriend. Ay, good. Oh, sige, ma'am. Ingat din Sige. po. Sige, ma'am. Ingat, ma'am, ha. Si ma'am pala, ang pangalan niya. Oh shit. Here we go again. Kaya, kala ko iba na. Okay po. Ingat, ingat, ingat. Ayan. Huh. Ayun, malapit na guys. Ang ganda. Grabe oh. Dito na kami sa taas guys. Sobrang ganda talaga. Ayun, pag nakarating ka na dito sa taas, mawawala talaga yung pagod mo. Ayan. Ayun, talagang sinundan pa ako nito eh. No, makahingi lang ng sticker. Di ba? Sorry ka na. Anong pangalan mo nga eh? Ay, ikaw si Justin. Ha? Paki-update na lang, 10 PM kami bababa. Okay, oh. Thank you po, idol. Sige, ingat ka. Pwede pong dalawa idol. Ay, hindi, isa lang ha. Yan ang isa po namin kasama. Ay, sige. Okay na. Oh, di ba? Dito. Maraming tao dito sa Taco. Ano, kumusta? Grabe, ganda. Ay, pwede ba isali kayo sa vlog, ma'am? Ah, sir. Ayaw niyo? Bigyan ko na lang kayo ng sticker. Na, pa-subscribe na lang. Ito. Oh. Shy-time po kami. Ha? Naiya kayo, ma'am? Ayaw niyo pakita yung beauty niyo? Oh. Sige po. Tawa si mo. I-upload ko, ma'am. Gusto mo? Ikaw bala kuya. Ah, sige. Okay. Oh, ikaw ang pangalan mo, ma'am. Mariela kuya. Mariela. Okay. Ba't dumalis ka, ma'am? Oo nga eh. Ma'am, ilang taong ka na? 17 po. Ah, 17. Oh. Shoutout sa boyfriend mo, ma'am. Wala. Ay, wala. Bigyan kita. Ang pangalan mo? Daniel po. Oh, subscribe mo ako, ha. Sticker ko nga, sticker. Anong pangalan mo? Marie Chris. Marie Chris. Taga saan po kayo, ma'am? Taga? Singgan, sir. Ah, Singgan din ako, ma'am. Asan ba kayo sa Singgan? Sa mismong bayan. Thank you. Thank you, ma'am, sir. From Singgan din sila. Kababayan ko. Poblasyon is lang din. Oo. Sige, sir. Sige, sir, ma'am. Thank you. Oo. Ah, yung anong pangalan mo, sir? Para kayan. Sanderford. Sanderford. Oh. Pogi. Ikaw, sir? Mike po. Mike. Pwede na ba yan, Sanderford? Pwede na. Sige po. Sige po, sir. So, yan guys. Bababa na kami. Solid guys pag nandito na ka sa taas. Talagang nakakawala yung pagod.
Kita nyo naman yung mga view oh. Tapos yung hangin ay fresh na fresh. Kahit mainit, malamig yung hangin, di ba? Okay. Oh, Nakake, pagod eh. pagod ka sir? Pagod. Oo. Kasama ko, puro bata oh. Oh. Na-page mo kuya. Anong pangalan mo? Bigyan kita isa lang sticker ah. Uubusan nga siya ako. Ang pangalan mo sir? Taga saan kayo? Ikaw, Bulacan po, Malalos. Ay, Bulacan, malayo ah. Ayan, isa na lang ah. Wala na eh. Ah, eto pala, yun yung Aldi Moto Vlog. Oh, di ba sir? Nakapalo ako sa'yo. Oh, thank you sir, thank you. Okay. Oh, Sa'yo pala yung big bike din sa may lawas, ano, kulay green. Oo, sa akin yan. Tatlo yung big bike dun eh. Yung kulay green, tapos yung isang ano. Oo, kanyang green. Oh. Doon kami nakaparada, yung van eh. Banda lang. Ay, doon. Okay. Sayang, konti lang kasi din lang ang sticker. 50 pesos lang, naubos agad. Okay po, thank you. Ay, Okay. okay. Sa motor ko. Okay. Sige sir ah. Salamat ah. Ingat po, ingat. Okay, ingat din kayo. Ayan, may subscriber tayo dito na nakita. Okay, baba na tayo. And guys, ganito pala yung oras na maraming umaakyat. Mga around 4 PM to 5 PM, maraming umaakyat oh. Kanina, konti lang kami umaakyat dito. Ayan. Hello. Steps. Ay, ako. Aba, ingat. Guys, may nakakilala sa atin, si Sir. Anong pangalan mo, Sir? Kyle. Kyle. Oh, shout out sa'yo, Sir. Saka pa shoutout din kay daddy ko, Dennis De Leon. Oh, Dennis Idol, Delio. kaya. Okay, salamat po. Oh, sige. Sige, Sir. Sige lang. Sige lang, Sir. Abot mo sa 10. Oh, yun, oh. So, ano yung masasabi mo, Sir? About the 625R? Lupit. Lupit. Okay. Sige, thank you, Sir, ah. Thank you po. So, yan guys, pauwi na kami.